Alright, good afternoon ulit. Yon. Labas na naman tayo. Saan punta? Saan pupunta? Ice cream. Yan. Yan. Today is mamimili na naman kami. Grocery na naman. Pero pupuntahan naman natin hindi na yung MOA. Ang pupuntahan naman natin ay yung superstore. Sama tong aking chikiting. Pero bago yun punta muna tayo sa Snowy Village ba yun? Para mag ice cream tong isa kahit malamig na malamig dito sa Saskatoon. So let's go. Okay, let's go. So yun, tapos na tayo sa Snowy Village. Pumunta na tayo ng superstore yan. Let's go. Alright, pupunta na po tayo ngayon sa superstore yan. Para bumili ng ano bang bibiling ko. Bibili lang ako ng isang tray ng itlog. Yan. Pakita ko na rin sa inyo yung yung superstore kumbaga. Yun kasi ang matunog na pangalan sa grocery dito sa Saskatoon, di ba? Bukod dun sa mga Asian grocery na pinuntahan, bukod dun sa Asian grocery na pinuntahan natin yung MOA, ito yung pinupuntahan ng mga tao dito. Hapon na nga ako pupunta kasi nakakatamad lumabas. Sunday ngayon. Yung gusto nyo lang mag-chill sa loob ng bahay, manood ng movies, di ba? After nagsimba na rin ako kanina. Diyan ako nagsisimba sa may Holy Spirit yan tuwing Sunday. Diyan kami nagsisimba ng aking pamilya. Diba? Itong Saskatoon po maliit lang na city dito sa Canada. So yung mga Pilipinong papunta dito sa Saskatoon, at least meron na kayong nakikitang mga pinupuntahan namin dito sa Saskatoon. At least meron na kayong background ng konti. Kasi alam niyo na, pagdating sa pagkain, importante yun, di ba? Ang superstore dito na malapit sa amin ay dito sa 8th Street. Yan. So doon tayo pupunta ngayon sa 8th Street. Ayaw pa pong tumigil ng ngayon dito ng winter. Kumbaga, wala pa. Ayaw pa kaming gantanan ng taglamig dito sa Canada. Excited na kami mag-spring. Yan. Kasi meron kami mga plano mag-long drive. Ang una at ang nasa listahan namin ay kung hindi Calgary or sa Banff. Yan. So yun, samahan nyo ako pumunta dyan sa grocery niya. Malaking store kasi yan yung tinatawag nilang superstore na yan. Pero ngayon medyo maganda panahon. Yan, medyo nagpakita nga haring araw. Pero hindi mo naman po ramdam yan.
Kumbaga, lamig pa rin ang nangingibabaw. Yan. Alright, nandito na tayo sa Superstore. So ngayon, titingnan ko lang aking listahan. Yan, may listahan ako. Nangunguna yung egg. Tapos oil. Yan, tingnan natin tong Superstore na to. Tingnan natin itong mga sibuyas. May mga upo rin dito. Yan, carrots. Yung mga avocado, daming saging. Sabi nila dapat daw maaga kayong pumupunta dito sa Superstore kasi syempre presko naman lahat. Ang kaso ang sarap matulog. Sa akin, hindi, pag Sunday gumigising ako para para mag-ready na magsimba. Yun ang gising ko pag Sunday, mga bandang 10, 11. Ligo ka na, tapos simba ka na. Kung may lakad naman, isa hapon na lang. Kaso naubusan kami ng supply. Yan. Ng itlog. Yan. Kailangan na mag-grocery. Yung aisle ng sa mga laundry nyo, sa mga paglalaba, sa paghuhugas ng pinggan. Yan. Gusto niyo naman ng madali ang ulam, ito, may binibenta sila mga manok dito na ready na. $1.99 per pound. So ganito karami sa 588. Ganito. Yan. Manok nila. Ito. At yun, at hindi ko mahanap kung asa ng mga egg section nila. Nandito lang yan sa tabi-tabi dapat sobrang lamig. Ito yung pinakamalapit na store sa amin, Superstore. So hindi ko alam kung asan yung egg section nila. Hanapin natin yan. $12.99 salmon, 40. Ayos. Yung egg section, ayun. So ito is ilang piraso to. So 1 dozen is 389. Yan. 389. Mas wala sila yung wala sila nung isang tray na malaki, yung 30 ang laman. So bali siguro dalawa na kunin ko para hindi tayo pabalik-balik. Yan. Kasi 389 naman So let's go. Yan. So naman sa fresh milk daw. Fresh milk. Ito yung mga fresh milk, pero hindi ko alam kung alin dito kukunin.
325. Ito na lang siguro. March 16. March 16. Pwede na yan. Madali naman maubos yan eh. March 6. Double check nyo yung expiration. Palagi March 16. So March 5 ngayon. Ubos naman agad yan. So naman eh yung peanut oil. Maganda kasi yung ano yung ano yung tawag nila nung peanut oil kasi matagal mag tawag doon, maging brown yung oil. Yun karamihan yun ang ginagamit ng ano, 'di ba? Ng mga restaurant. Yan yung mga yan, panimpla, yan. Ang tawag dito. Yan, mga black pepper, mga ganon. Pagbe-bake. Sa mga pagbe-bake, mga jams, yun. Sa mga bakings naman dito. And cereals. Yan. Para sa mga bata. Yan. Quakers. Ang ganda naman dito sa President Joy, sa Superstore ay nagkukulik kayo ng points. Yan. Meron tinatawag silang optimum, yung PC. So, magbabayad na kayo, iskanin nyo yun para mag-earn kayo ng points. Ako, nung nasa Ontario, ay nakakuha ko ng ano ba yung nakakuha ko nun? Nintendo Switch, di ba? Instead regular price, nakuha ko na lang ng $50. Kumbaga yung tax, halos tax na lang binayaran ko dun sa Switch ko. Ang galing, no? At nakasale ata tong spam. Kuha na rin ako ng isa lang. Almusal lang bukas. Tingnan nga natin kung magkano ang kilo ng bigas. Yung ginagamit namin yung roaster. Ayun. Ito. Magkano kaya to? Ito yung ginagamit namin 18 kilograms. Yan, 399. 399. Yan. Pero yung kalimitan na bili namin yung 8 kilo lang kasi mas mura. Yan. At least naka-sale yung bigas ngayon dito sa Superstore, di ba? Meron kaming binibilan naman doon sa Walmart. Okay, napakalapit lang kasi nun sa amin, 5 minutes lang. Ito medyo madistansya ng konti. At meron nga rin pala sila dito mga kagamitan sa bahay. Yes. Mga microwaves, yan, mga jars. Mga ano pa yan. Kumbaga one-stop shops na rin to. Itong Superstore. Diba? Yeah, ito yung mga kalimitang pinupuntahan ng mga ating kababayan dyan. Kasi lahat na nakakausap ko sa Superstore. Meron na mga Walmart yan. No Frills kasi medyo malit ang No Frills dito tapos madistansya sa amin. Freshco, yan, Freshco. Okay rin mamili dyan. Medyo mahal nga lang siguro. Tapos ano pa ba? Wala ditong Metro. Metro sa Toronto, ang dami. May mga RTW din sila dito. Yan, mga ready to wear. Yan. Mga boots pang bata. Yun, mga pang bata. Joe Fresh naman ito, partnership pala sila ng ano, ng President Choice. Yan. Superstore, di ba? May department store din dito sa loob, di ba? Mga pangalamig. Mga mura lang yan. Yan. Tayo. Yan. Joe Fresh. Biruin nyo yun, bibili sana ako ng ano, bibili sana ako ng kamatis. Wala daw sila. Sold out. Siguro may 2 piraso na lang, naalala ko lang biglang. Siguro may 2 piraso na lang ako sa bahay. So dadaan ako ng Walmart mamaya para bumili ng kamatis. Sold out. Diba yan? Kuha na rin ako ng Pringles. Kasi yung akin may bahay Pringles daw. Hindi na sila sumama kasi after ng sa Snow Village namin
Nag-iiyak na yung aking chikiting. So hindi na sila sumama, ako na lang. Yun naman, Pringles naman ang hanapin natin. So ayan, sour cream and original na lang. So yun, okay na muna siguro ako dito sa aking mga pinamili. Yun. So yun lang ang ating short pag-visit sa Superstore dito sa may 8th Street. Dito to. Dapat talaga pumupunta dito mas maaga kasi para punong-puno pa yung mga shops, mga bakante na yung mga shops nila pati yung mga gulay. Tingnan nyo, kamatis na ubusan ako. Tapos yung basta maaga daw dapat pumunta dito, sabi nila. So okay, magbabayad na ako. Tara. Hello. So that's it. Bayaran natin to. You don't have the big one, right? The tray for the eggs? Right? Only this, right? I didn't see anything in there. Yeah, the trays. No, right? Hindi na masama. 31.56 yung total. Pwede na. So let's go. Uwi na tayo. At para makapagluto na yung isa ng leche plan. Kaya yun ang rason kung bakit ako bumili ng ng itlog para makapag leche plan yung isa. Yung meron akong ginawang video din nung naghanap kami ng llanera. $100 isa. Samantalang sa Pilipinas murang-mura ang mga llanera, dito mahal. Yun lang. Alright, thank you for watching.